B, Oh, may punggod na naman ko, oh. punggod? Na ano yan? Makulog? Medyo. Pero sabi baga kang mga gugurang, kung may punggod sa padangat mo yan. Di sako yan. Siyempre. Sako yan, sigurado ka sako yan. Paano pala ni ako nga, ikaw ang baga? Saan man? Uni sa loob ng dungo. Dua. Duwa? Dua? So niyo, makulog nga ni panaga-hatching, panaga, ano ako makulog. Saro lang nga ni isa kuya. Ano magigilibo ko kung dua? Oh, Di ibig sabihin, duwa man ang padangat mo. Sisay na naman yan. ay ano naman yan, dua nga, nagtupo. Anong magigilibo ko pa lang? Ay, ano naman yan, dua uni, saro uyag dito, tapos nagbubukol pa, kino-kino, makulogon. Pag-hatching ko, makulog. Igwa ko na naman sigurong pigpaparaan. Ano? Piga ano na naman? Kasubanggi na, hiling ta ka, nagchat-chat-chat ka. Charat-chat-chat. Nailot pa ako magturog sa imo. Ano na kayang punggod Sino dito? naman kaya pigpaparaan mo? Ano na- Pinapahiling ko mo lang ang punggod ko. Punggod? May punggod man nga ni ko, dua. Ano? Saro lang ang punggod ko. Langan man, o tano yan nagdadalan. Hindi mo, dakulon punggod. O tano tumayong padangat. What? Hintahan mo na. Linga, pinagdadalan na yun, o. Gago! Mayong punggod. Nga, mayong mga nga padangat. Shout out sa may mga punggod.